Magluluto po ulit tayo ngayon ng masarap na espasol. Mas marami po yung ating lulutuin ngayon dahil meron po akong order at mas special po yung ating gagawin dahil maglalagay po ako ng makapuno at saka ng kasoy. Kaya kung interesado po kayo sa mga ganitong video, inaanyayahan ko po kayo na bisitahin po yung aking channel. Bago po muna ulit ako mag-umpisa, magpapasalamat po muna ako kay Tita Emilita Baldonado. Hello po sa inyo, tita, at marami pong salamat sa pagtuturo ng recipe. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan niyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sa ating special na espasol, gagamit po tayo ng 3 kilo ng malagkit na pulbos, 6 na lata ng evap, kalahating kilo ng makapuno, ito po ay luto na, 1 kalahati ng asukal na didi, 150 gram ng kasoy, at 6 na litro ng gata. Ako na po ang naggata nito para mas makamura po tayo. So tara na po't umpisahan na natin ang pagluluto ng special na espasol. Ang una po natin gagawin ay magsangag po muna tayo ng ating malagkit. Nailagay na po natin lahat at isasangag po natin ito hanggang sa mag-brown. Halo lang po tayo ng halo para hindi po masunog yung ating pulbos na malagkit. Medyo brown pa yung ating pulbos na malagkit. Isa din po ito sa nagbibigay flavor sa ating espasol. Okay na po yung ating espasol at ilalagay na po natin to sa isang lagayan. Magbubukod po muna ako ng 6 na cup para dun po sa ating pagpapagulungan ng ating espasol. Naisali na po natin yung ating iluto. Ito po yon. Tsaka ito po yung ating ibinukod na pulbos. Ngayon po tayo po ay magluluto na. Nailagay na po natin yung ating gata at ilalagay na din po natin yung ating evap. Ilagay na din po natin yung ating asukal. Yung atin pong makapuno at saka yung ating kasoy, mamaya po natin siya ilalagay pag malapit na pong maluto yung ating espasol. Dahil yung ating pong makapuno ay luto na. Iintayin lang po natin itong bumulak, saka po tayo maglalagay ng ating sinangag na pulbos na malagkit. Bumubulak na po yung ating gata at saka yung ating evap, maglalagay na po tayo dahan-dahan ng ating isinangag na malagkit. And ilagay na din po natin yung ating makapuno. Malapit nang maluto yung ating espasol at ilalagay na natin yung ating kasoy. Ngayon, hahanguin na po natin itong ating espasol at ito po ay luto na. Ganito po yung ating hinahanap na texture, yung wala na pong buo-buo at makunat na. Yan, saidin lang po natin itong gilid-gilid at okay na po ito. Maghahango na po tayo. Ngayon, mag-uumpisa na po tayong mag-repack. Meron po akong 2 hulmahan. Bumawas lang po tayo ng kaunti dun sa ating 3 kilong espasol. Katulad po nung ating unang video, hahatiin po muna natin lahat at saka po tayo magre-repack. Yan, budbudan lang po natin to sa ibabaw. Hahati-hatiin po natin to ng haba-haba, tapos i-square po natin. Tapos dito po tayo lahat natin ilalagay pag na-square na. Ganun lang po ang gagawin natin hanggang sa maubos po natin yung ating 3 kilo. Ang sunod naman po natin gagawin ay mag-i-square naman po tayo. Tapos isawsaw nyo lang po yung gilid. Ngayon tapos na po tayo sa ating paggagayat at ngayon naman ay magre-repack naman po tayo. So ito yung ating pong mga gagamitin. Nandito na po sa aking tabi. Yung ating packaging, yung ating gramuhan, at
Itutungo lang po natin para makita nyo po yung ating lahat na nagawa. Gagamitin lang po nating packaging ay 10 ounce. Ito po yung 300 na ginawa natin nung nakaraan. At 200 gram po ang ating ilalagay dito. So ngayon tayo po ay magre-repack at lahat lang to ay lalagyan natin ng tig to 200 gram. Repackin lang po natin to lahat at tayo po ay magbabalik mamaya. Ngayon, tayo po ay tapos na sa ating espasol. Na-repack na po natin at nalagyan na din po natin ng design na ribbon. Ito po yung ating 3 for 100. So, ngayon, titikman ko lang po yung ating niluto. Tapos tayo po ay magkokosting na. Tikman lang po natin to saglit. Tapos tayo po ay magkokosting na. Ngayon pa rin po yung lasa. Tulad pa rin po ito nung ating unang niluto. Ang pinagkaiba lang po, kapag nakakagat po kayo nung makapuno o kaya nung pasoy, mas malinamnam po yung lasa nung ating espasol. Pero depende pa rin po sa inyo kung maglalagay po kayo ng makapuno at saka nung ating kasoy. Pwede rin naman po kayong gumamit ng mani para mas mura-mura po yung inyong ingredients. Kaya depende na po sa inyo kung alin po yung inyong gagamitin. Basta ito pong ating espasol, yung ating ingredients ay masarap po para dito. Kaya ngayon po tayo po ay magko-costing na. Dahil yung ating pong order ay dadalhin pa natin. Kaya costing na po tayo. Ngayon mag-umpisa na po tayong mag-costing. Ang ating pong malagkit, 3 kilo ay 252 at dun po sa ating niyog, 5 buo po yung ating binili, 100 pesos. Isa't kalahati ng ating diding asukal, 65 pesos. 6 na lata ng ebap, 144 pesos. 1/2 kilo ng makapuno, 50 pesos. 150 gram ng kasoy, 90 pesos. Ngayon, magpa-plus po tayo ng gas, 70 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 771. Magpa-plus na din po tayo ng ating labor cost na 100 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 871 pesos. Ngayon, nasunod naman po natin gagawin kung magkano nga ba ang puhunan natin dito sa ating tab na ito na 200 gram. Kaya yung ating 871, i-divide po natin doon sa 69 na tab. Kaya ang kalalabasan po nito ay 12.62 ang puhunan po natin dito. Ngayon, magpa-plus pa po tayo ng ating packaging na 2.70 ang isa equals 15.32 po ang puhunan nitong ating isang tab. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 25 to 30 pesos. Pero ito po ibebenta ko ng 3,100. Siyempre, nag-effort na po tayo dito sa ating ribbon. Pero hindi naman po ito ganong kamahalan. Alam naman po natin, pag ganda ng presentasyon ay mas mahal. Kaya ito po ay mabebenta po natin ng 3,100. Kahit mura lang po itong ating ribbon. Ngayon, depende na po sa inyo kung magkano po yung ipepresyo ninyo. Tayo po ay naka 23 na bundle, i-times po natin sa 100. Kaya tayo po ay bebenta dito ng 2,300 pesos. Ngayon, i-minus na din po natin yung ating puhunan. May puhunan po tayo na 871 pero magpa-plus pa po tayo doon lahat ng ating packaging. Ang total po lahat ng ating packaging ay 186 pesos. I-plus po natin sa 871. Kaya ang total niya po lahat ay 1,057. Ngayon, magpa-plus pa po tayo ng ating ribbon na madami pa pong tira at magpa-plus pa din po tayo ng ating toothpick. Tutuusin na lang po natin sa 43 pesos kasi madami pa naman pong tira. Para sarado po siyang 1,100 ang ating puhunan. 2,300 na ating mapapagbilhan, magmaminus po tayo ng 1,100 na ating expenses. Kaya ang total po ng ating tubo ay 1,200 po ang ating tutubuin dito sa ating espasol. Kung gagawin nyo po itong business at nagamay nyo po, madali lang po ang paggagawa ng espasol at malaki po ang tubo. Pagdami po ng inyong pagluluto, ng inyong paggagawa, paglaki din po ng inyong tubo. Basta yon, tsaga-tsaga lang po sa paghahalo. Pero malaki naman po talaga ang tubuan sa espasol. Kaya sa mga mahal po nating OFW, pwedeng-pwede nyo po itong gawing extra income o kaya naman yung pangkain nyo. Alam ko pong namimiss nyo ang mga pagkain ng Pinas. Ayan, kahit kayo po ay nasa malayo, pwedeng-pwede po kayong gumawa nito. Kaya sa atin po mga kamami, pwede nyo rin po itong gawin at kayang-kaya nyo po itong gawin kahit po kayo ay nasa bahay lang, kahit po kayo ay may alagang bata, kayang-kaya
kaya nyo po itong gawin. Kaya bago po magtapos ang video na ito, sana po ako may naidagdag na mga idea sa inyo. Sa mga nagtatrabaho po, pwede nyo rin po itong ipa-order, dagdag income po sa inyo. Kaya sana po bago po magtapos ang video na ito, nagkaroon po ulit kayo ng dagdag idea. Shout out na din po ako saglit kay Rose Ann Madriaga. Hello po sa inyo ma'am, maraming salamat po sa panonood. At pasensya na po sa hindi ko masya-shout out, sa sunod na video na lang po ulit. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Kita-kits po ulit sa aking next video. Maraming pong salamat. Bye-bye!